Samantala, Idol, pagkilala naman po sa San Juan, La Union bilang surfing capital of the North, inihain sa Kamara. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Isinusulong batas sa Kamara ang panukalang batas na kilalanin bilang Surfing Capital of the North ang San Juan, La Union. Nakasaad sa House Bill 1214, hangarin na magkaroon ng formal na deklarasyon ng pagkilala sa bayan ng San Juan at paglaanan ng pondo para sa developmental projects at paglago pa ng turismo sa lugar. Noong 2024, umabot sa 2 bilyong piso ang revenue ng surfing industry sa San Juan dahil ng potensyal nito sa pag-angat ng ekonomiya. Kabilang ang San Juan sa Tourism Central Circuit ng La Union na higit dinarayo ng mga turista. Sa katunayan, nanguna ang bayan sa pinakabinisita noong Semana Santa na may 61,002 tourist arrivals sa loob ng isang linggo. Positibo naman ang pamalang palalawigan sa naturang panukala bilang suporta sa hangarin na maging Agri-Tourism Center of Northern Luzon ang La Union kasabay ng pagpapatupad ng mga proyekto para sa turismo. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.